Hello mga kabayan! This is Lutong Filipinay and welcome to my channel! For today's video, samahan niyo po akong magluto ng masarap at favorite nating garlic buttered shrimp! For this recipe, gumamit po ako ng around 400 grams of hipon. Hugasan lamang po natin ito and i-drain. Then, ipapakita ko naman po sa inyo kung paano natin babalatan ng ating hipon. Aalisin lamang po natin ng gitnang part and ititira po natin ang ulo and tail part. The reason why mas gusto ko pong binabalatan bago lutuin is because medyo messy po kasi and mahirap balatan ng hipon lalo na kapag ito ay may sauce na. Hindi ko po talaga na-i-enjoy kumain. Otherwise, if okay lang sa inyong may shell pa ang hipon, you can always skip this step. Hubot-hubad na ang ating hipon. Then gagamit din po tayo ng 3 to 4 tablespoon of minced garlic and 1 medium onion. Half cup butter plus brown sugar, oil, salt, pepper, and tomato paste. Sa isang pan po, maglalagay lamang po tayo ng konting oil. Then, imemelt na po natin ang ating butter. Once magmelt na po ang ating butter, we can add and saute our minced onion. Gigisa lamang po natin ito until ito po ay bumango. Next, ilalagay na rin po natin ang ating bawang. This time po, make sure po na mahina po ang ating apoy para hindi po tayo masunugan ng bawang. Then kapag nakikita nyo na po na medyo brown na po ang ating bawang, we can add na po ang ating 2 tablespoon of tomato paste. Then mag-a-add naman po tayo ngayon ng 1 tablespoon of brown sugar. Plus maglalagay lamang din po tayo ng around 1/4 cup of water. Isisimmer lamang po natin ito hanggang siya po ay kumulo. This time po, dapat malakas na po ang ating apoy dahil ilalagay na rin po natin ang ating mga hipon. Then we can add salt and pepper to taste.
Then, ipa-flat lamang po natin ang ating mga hipon sa garlic sauce and hahayaan lamang po natin itong medyo maprito. Then, pwede na po natin itong haluin. Please make sure lamang po na dahan-dahan lamang po ang paghalo natin dito. Parang binabaliktad lamang po natin ang ating mga hipon. Once nakita nyo na po na nagmamantika na po ang ating shrimp, maaari na po nating patayin ang ating apoy dahil luto na po ito. This video is dedicated to all shrimp lovers out there. Sana po ma-enjoy nyo po ang recipe na ito. Kung nagustuhan nyo po ang recipe na ito, wag po sanang kalimutang mag-subscribe. Keep safe everyone and thanks for watching. Kainan na!